Ay, na naman. Uwi na naman makati ko. Grabe laki na naman. Grabe. Grabe. Grabe, pinakura. Ay, nakikita mga toy. Wala. Uy, ano ka? Grabe, laki. Dito ka dali. Laka. Ay, grabe, laki. Mga toy. Grabe, yan laki oh. Ay, pa rin. Mayroon pa rin na mga toy. Sabi sa inyo, mas lalong lumaki na lalo. Mga toy, lalong lumaki. Mga toy oh. Dami na mga toy oh. Pupuloy ko ito, mag-sisik-siking ko lang ito. Ayun naman. Yan na. Dala. Uy! Grabe laki. Ayun mga toy. Good afternoon po sa inyo lahat mga toy. Welcome po ulit sa aking YouTube channel sa Road Trip Fishing Adventures. So tara mga toy, maglilibang na naman tayo. Panibagong araw. Siyempre panibagong vlog na naman tayo. Sabi nyo sa vlog. So yan mga toy, tara. At samahan nyo ako mga toy. Taw-taw ulit yung gagamitin natin dito. At dalawang hook nyo ako mga toy, no, para ma-update yung mga kasama natin mga mamimiwas, mga fisherman ika nga. Yung ating Dean Monte. Support naman mga toy sa aking kapatid, no, sa reels niya. Napakasipag ni mag-upload niya si Dean Monte. Ayan mga toy, tara. Dalawang taw-taw yung gagamitin natin. Yan ang natin ito. Sana tayo pang suman-suman lang mga toy. Ayan na, laka. Kinagat na kagad. Ayun mga toy, kinakagat na. Nasubra na ata sa lalim mga toy. Kinakagat na nga. Mayroon na nga mga toy. Ang gala uy. First cuts kagad. First cuts first cuts. 5 fingers kagad. Mayroon na pala. Kachiro rin 5 fingers na kagad 5.1 pa nga. 5.1. Talaga na nga naman kahit saan talaga na pala dito sa may fascinator. Lord, kahit saan na nga talaga pala. Yan, sumabit na kagad. Try natin matoy kung kakayanin pa natin na mag ano no. Yan, teka lang ulit. Kakayanin natin magdadalawang pamiwas o iso na lang. Kasi itong mga nakaraang adventures natin dito may Pasig River mga talagang harvest talaga ba. Wala. May dumaan palang bangka, kaya pala umuuga na. Teka lang mga titigil. Shoutout sa lahat ng solid supporters natin yan, mga silent viewers. Thank you so much mga titigil. Pinasagad na tayo. Okay, nagpapawildang sa akin. Hello. Hey, hello Kuya Lito Riaga. Thank you so much Kuya Genuel Pacquiao. Bigyan ng shoutout mo. At kay Katuto Vlog, bigyan ng shoutout ka Katuto. At kay Kananay, bigyan ng shoutout. Katupay. Sunod-sunod tayo. Kabingwas yan, Kabingwit. Bigyan ng shoutout. Yan. Lahat ng kaka dyan, yung mga natutulog. Gising. Kapi na kayo mga doy. Ginagawa mo? Iniiwasan si Kachoy. Ayan. Hinabot. Yan na naman mga toy. Ay, ganda na naman. Ay, gaganda na naman. Kasi Michael Borato, kasi Dilmar. Yari tayo naman. Sarap muna naman. Sabi ni kasi Dilmar, inaamoy daw dito mati kung kung may lasa. Doon mo daw malalaman yung lasa pagka yung muso ng malansa pa rin ito Hindi naman magiging to kasi tempo. Jokes lang ate, thank you ayan. Kailangan daw kung maglalasang putik ba yung burak
Little burak niya nga to. Baka maya tayo. Isa walang dito nga to. Ito kaya pa rin. Uy! Yan na. Grabe, biglang ginunod. Tabi-tabi po. Huwag po akong manuin dito. Yan na naman mga kapatid. Nakakatayo. Lala. Uy, sarap. Grabe, welcome to Papa. Sanito Nerve. Jogat na lang guys. Ay, sus. Nerve, nakawala. Kaya yun to. Ay, yan. Yan na naman. Ay, nakawala ulit tol. Ano ba yan tol? Ginagawa mo. Ba, lapit ng puno na bagay. Yan na naman mga toy. Ano ka? Grabe, tinakbo na. Tinakbo na mga toy. Ala. Uy! Ano ka? Grabe, laki. Ha? Dito ka dali. Ano ka? Ay, grabe, laki. Oh mga toy. Grabe yan, laki oh. Uy. Grabe. Oh. Napakalaki. Kaya pala sinirit yung ano ko. Oh. Grabe, ang laki yung kaliwas oh. Sus ko. Sus ko. Ay, Kuya Francis oh. Naku. Yan. Bakit pa. Swerte na tayo. Laki naman. Positive na mga katoy. Mga kabiwas, mga kabiwit. Arya mga kaibigan. Ginagawa mo. Barangay Buhayang Bato. Yan, may mangga mga katoy. Ay, may namimiwas yung mga tinataas sa may birds. A few moments later. Apat na ako dito mga toy. Dito lang. Sayang. Wala na ang video. Sayang. Tamo, nawala na kung kailan binibigyan. Minsan kita natin ang dyan. Okay, yung mga dito na. Nakito. Ayan na naman. Asus Mariusip. Nahuli natin sampalok. Ito sampalok na itim. Wala. Sampalok. Meron palang sampalok na ito. Yan naman tayo. Ay, sus. Okay naman yun. Bakit? Makita ko na talagang may kagat dito oh. Nag-isaw-saw ka pang sampalok ka ha. Sorry pa. Baka maya mayroon tayo. Sorry pa. Sinsan mo po sa pag-alayo. Ay, may laban na pala. Laka. Ginagawa mo. Ay, ano ka kayo? Kaya pala. Sus, bakit di naman nagpaparamdam na po eh? Nag-iisa pa naman ako nito yung pansa pa. Yun pa, mga toy. Sagot pa. Laka. Tinggal pa. Mga toy. Dala ka na muna. Sabi ko na nga ba, diyan yung kagat ng mga toy. Ito lang. Ito lang muna. Wait. Ito nga rin. Ito lang. Naku, nakawala na. Nakawala na nga. Ay, nakawala. Ate, nakawala. Wait lang, sabi ko eh.
yan mga kasi. Priority ulit. Grabe kagat dito din na yung naman na pala. Nakapupos kasi ito din sa ano, pagos eh. Uy! Naku! Grabe! Kakalagin ko lang muntik tangayin to ano to. Grabe! Matatangay pa yung taw-taw ko mga kasi. Ito ata yung kumagat dito, nakawala eh. Ito, mabuti na lang na ano ko kaagad eh. Papainan ko itong isa eh. Buti na lang natin. Nakaano. Ano ba yan? Bigla po sa atin na naman. Naabot ko to eh. Kaya naman tinangayon natin. Kaya naman eh. Nalako. Yan na naman. Uy, nakawala. Andiyan na naman yung dami. Ginagawa mo. Andiyan na naman yung dami mo to eh. Ulit tayo man. Nakulan na mga atin. Oh naman, alas 5 na eh. Pabutin nyo na kung alas 6. Lord. Pagos tayo man. Dito. Hanggang doon sa dulo. Ilubog mo na. Yun. Yan mga atin. Sabi ko sa inyo mga atin. Tagal-tagal mga atin. Grabe. Grabe yung laki. Oo mga atin yun. Sabi ko sa inyo mga atin. Nakagat ng tilapia yan eh. Yung pa isa. Ito mga kawala. Uy, thank you Lord. Uy, sabi ko na nga ba eh. Maagos lang dyan yun. Naka-ano ko ano, 4. Walang video nga lang. Ay, alam ko lang kasi mga atin. At least alam ko ako na ulagat dito. Yan, basta dito kayo mga atin pumunta sa mga katuloy natin dyan na mahilig manibas no. Ito, itong bato na to hindi pumukol na ito harapan naman tapos ito harapan doon papunta sa Guadalupe Bridge tapos yan pwede ka lang siyempre video nyo pag ganyan huwag patalikod sabi ko lang ito kasi ang nangyari ako dito yan naman tinakbo na naman ulala luko ano to ay, grabe sa naman. Dito ka. Naman, baby. Ayun, isa pa. Oh, yan pa naman. Grabe. Malaki. Ito kulit. Bumalik. Diyos ko. Ano nangyari? Oh! Makatoy. Dito lang muna. Dito. Nak. Yun. Yan muna. Okay. Thank you Lord. Grabe. Puno na kagad itong cooler ko mga to eh. Hindi pa naman. Hindi pa. Meron pa allowance. Ay, naku. Napakaganda na dito mga katay. Kabiwas oh. Thank you mate. Kasi Ronnie. Ay, thank you mga katay sa mga dating ng mga dito sa ano mga tin, no? Sa fishing adventures natin dito, napakalaki ng views ko dito mga tin. Lahat ng adventures ko dito ano, 1.5 pataas natin views mga tin, no? Thank you. Wow. Thank you mga tin, promise. Grabe. Solido talaga mga tin, laki. Yan. Sa ano mga to, sa tawag ko nagsasabi na kung may lasa dito yung ano, may lasa yung tilapia. Meron. Yan naman kasi yung meron. Lasang isda. Ginagawa Lasang mo. isda. Hindi, nagtatanong sila ba kung meron daw ano, yung lasang gasolina. Hindi po. Wala namang ano, sila umiinom ng gas. Red Doors umiinom sila. Kasi niya yung kulit. Sino ba naman? Hindi tayo mag-inom dito. Mataranta dito, ang dami na yan, nagpusot-pusot na tulog. Yan na dyan. Grabe yun. Nga na.
Hindi na sikat ng mais na pamigas. Grabe itong pagis at tumati. Laki na dali sa pagis. Ito dito lang. Bumubugso mga ito. Pusa. Bumibigla sila. Pero sumasabay pagka dito. Tsaka yan. Ayun na naman. Mga ito. Yan ay sus. Wala nang pilit-pilit mga ito. Pagpasensya nyo naman ito. Try natin mga ito. Grabe, talagang uy! Nako! Wala na. Tayo rin. Grabe sa pagos ah. Yan na naman. Yan na naman. Wala, lalaki yun. Nakikita nyo ba mga tayo? Ay, dito kumati na ano. Itikatak. Grabe, lalaki oh. 4 fingers, ay 5 fingers na kasi oh. Mga tayo oh. So, 5 acting na ay naku. Makita nyo mga tayo. Makita ko sa'yo. Nawala rin yung fingers na taas. Yan na naman oh. Yan na naman. Alaka! Papakawalan natin ito. Ay, hindi. Goods na to. 3 points. Ay. Papawala na nga. Uy. Yeah. 3 points. Ito nga pala kay ano. Kasi Bernard Milka. Kanya na naman mga tayo. Sa sombrerong binigay mo kasi. Thank you so much kasi. Grabe dito kasi. Experience mo dito kasi. Ay, yun na naman. Nakawala. Hindi naman pala eh. Dapat pala biniwas ko ng sulit. Ito lang mga tiyo. Diyan natin. Pakita ko sa inyo mga tiyo. Mukhang nakikita naman pala mga tiyo. Dito po oh. Yan. Yan. Ayan, nakikita naman pala. Kasi dito mga tiyo. Sure na po. Pakita ko sa inyo dito mga tiyo. Dito naglalabo-labo sila eh. Sumasabay yung dito eh. Mukhang meron silang ano, something may communication sila eh. Pag kumagat dito, kagat din dito. Sige nga. Yan na naman. Grabe, ang lakas dito mga tayo. Dito natin sa kapila. Wala akong kasama dito mga tayo. Baka sabi, meron akong tagalagay doon. Pasok mga basket. Ginagawa mo. Ay, shoutout nga pala sa tag-isa nagsabi sa akin, baser dyan sa ano. Wonder Ilog na nakaraan. Ano daw mga to yung tao yun? Patay na daw yung nabibingwit kong isda. Wala stick ka kasi pambira ka. Ikaw ba naman ipasok doon sa may damuhan yung pamiwas. Siyempre, bago ma-retrieve yung isda, ano na yun? Ingal na. Kailangan naman makikita mo pag biwas ko, hindi naman kaagad-agad eh. So talaga eh. Pagbalyan pa ako sa ilalim ng ano eh, damuhan. Siyempre mas maganda yung doon pa rin manggaling binibiwas ko na pag ginagawa ko doon sa tubig kaysa yung ipakita ko na lang sa yung dito yung isda, diba? Mas maganda pa rin tayo. Ayan naman mga tayo. Wala. Uy! Uy! Wala. Sayang. Anong oras na? Wala. Pahinga mo na natin. Sige. Nasa abisan lang pala. Ano lang, dito lang mga tayo. Dito sa kabila. Dito naman, nawala na. Ay, nagsarabot kasi pala ito. Ay, okay. Grabe ito dito. Hindi mo ganda oh. Nakontento natin dito mga tayo. Panoorin niyo po yung ano dyan. Ito yung kanta natin ng Akasyang po. Yan naman. Ay, sus. Oh, plastic na yun. Grabe yung laki nito. Face tayo. Dito yung gagat yun. Saan tayo mati? Sorry po. Siya na, nabing tayo sa walang video na ano, para
niloloko na kung sabihin na niloloko. Dito lang ate. Try natin ito bakasan. Ganda dito mga tigo. Magkukontent ako mga tigo. Ulitin natin yung content natin dito na pabuka ng pa-floater pa-agos tayo ulit. Maganda rito, lalaki oh. Matsada. Tingnan niyo mga tigo ulit oh. Grabe naman ito. Tingnan niyo. Ay na naman oh. Yan na naman mga tigo. Grabe laki na naman oh. Grabe. Yan oh. Grabe. Di ba mga tigo? Malapit lang si Utol sana. Tulmani oh. Malapit yung sana niya tol. Kachoy tata, ayun. Yan na naman, yung isa. Yan na naman oh. No, ano to? Ay, nakawala no. Ay. Padilakay sa yung padilakay. Hindi ako nakarating ng pista padilakay. Tol, kayo siya, di ako nakarating. Lang ano tol. Tapos mga sipo mong bagyan tol na ano, makikitagay. Kayo maganda may pausalubong na andoksot, maguguta. Bawi na lang tol. Sa birthday ko siguro tayo ng Tarlac tol. Dito lang talaga dito. Abusan na tumabi oh. Pagdating doon, lalo doon oh. Sinisip-sip lang din yung floater. Ayan naman tayo. Eh, malaki ito. Sige lang. Uy. Ready, I'm ready. Nabugan mo. Oh. Ilubog mo Ilubog, hindi kaya yung floater. Hindi niga. Antok na siguro to. Bahala ka nga yan, natutulog ka lang. Pabayaan mo na naman tuloy ito. Nakagatin na yan. Hindi na, panindigan mo na yan. Sige, tulog ka ulit. Pumunta eh. Nawala na ka. Sabi ko sa ayun, may laman pala yun. Sabi, buti pang biniwas mo na kanina. Ay, isa. Uy. Mga ito, wala ka. Tinak mo na. Grabe. Ito naman nagtatawa lang ako nagpapansin ka rin. Tinawanan ko kinagat na naman kahit maliit lang mga tiyo. Kahit maliit na lang pahin oh. Hindi na matibang pa rin. Bakit punuin ko na tumatay kasi sayang din naman eh. Makabawi man na ako sa atin. Isa tao dito sa pamasahe sa bangka. Bakit hindi pamasahe? Ano to yun? Dami na mga to yun. Pupunuin ko ito, sisiksikin ko na lang ito. Ayun naman. Yan na. Dala. Uy! Wala ka. Grabe laki. Migil lang siya sa lahat ng taga-Bicol. Grabe yung padi. Grabe padi boom. Bakit? Uwi na ako. Tara na, uwi na ako. Diretso outro na kaagad ako. Kasi pagsasan na. Wala na, puno na eh. Oh. Huwag natin ba? Oh, ito na. Ito, uwi tayo. Grabe, puno lang mga tayo. May ano pa, siguro dalawa pa mga tayo. Dalawa pa. May allowance pa. Uy, grabe, nakakatuwa mga tayo. Yung bato lang ito mga tayo, no? So, may bato natambak. Ito yung pinagpunta ng sawa. Sabi ni Kuya Prince kasi nakita raw nila doon yung sawa. Nakita ko na, encounter ko na yung python na
sa may ano, na-videoan ko pa nga yun. Sa may Gunalupit, yung nilulusungan natin doon, sa may Barangay Buejo. Yun, abangan nyo yun mga toy, pag kaya nang lusungin yun mga toy. Grabe doon mga toy, araw-arawin ko yung promise mga toy. Doon nakakatuwa mga toy, talagang may pulahan doon, lalaki ng pulahan doon. Hindi kami kinusap nga pala, Sir Engineer. Sir Engineer. Yan na naman mga toy, grabe oh. Yan na naman. Grabe oh. Sus. Kaya pala binabalik-balikan naman taga-Pinida to rito mga toy. Oh, grabe. Sana. Uy, tanggal oh. Hindi, hawak ko na. Kaya pala binabalik-balikan nila itong mga toy. Yung nakabangka, 4 sila. Naniniwas. Ay, sana, nansira na. Ay, pare Perdic Sarmiento yun. Ay, kilab ko. Congrats nga pala sa pamangkin ko pare. Kay Kathleen Forniero. Yung manoy. Grabe. Oh, grabe na tuloy. Maurag kumanta na si Aki mo nun. Ay, mate. Last na mate. Grabe. Wala talaga. Siliksik na. Dahil pang namimiwas mga di sa ano, kabila oh. Sana maabutan ako para bigyan ko rin. Sobra-sobra na to. Sana, natin dito, artist tayo dito. Tama-tama, maabot na. Ay, sakto, killer. Isa pa nga, isa pa. Isa pa nga, ito, binibiwas. Dito. Nakakatawa, dito pa na ito. Bakit ako sa inyo ba? Madali naman ako dito kasi cellphone. Ay! Ako, sumabit pa. Yan mga tayo. Yan mga tayo. Dito mga tayo. Sana wag lumukso. Ulit. Para alam nyo mga tayo. Yan lang si Tato. Yan lang natin mga tayo. Yan. Take 2. Take 2 ha. Ay, isa mo, alas 6 na. Naku, lumagpas na. Dito lang yun. Dito, bira naman doon. Yan, meron pa rin. Oh, meron pa rin doon. Bakit sabi ko sa inyo, mas lalong lumaki na lalo. Ito yung lalong lumaki. So, yun lang mga tayo, no? Ito yung tukol natin. Dito, sa pagkakila na to. Oh, grabe, oh, laki oh. Wala na, puno na talaga mga tayo, promise. Grabe. Oh, grabe yun. Parang Batangas sa tilapia, madilaw-dilaw yung ano. Oh, makagating pa yan. Okay, maraming salamat sa inyo mga tayo, no? So, nag-tune in po, sa di nag-skip ng ads. Thank you so much. Meron pa ako, parang bukas. Tumati-huli ko. Ay, wala. Uy, tama na nga yan. Ulihin mo tayo. Oo, mga tayo. Oo. Sobra na. Itong ano ko mga ito, ano to? 10 gallon. Yan o. Ano ito yun? Baka lumusok kasi mga kasi, sayang. Ang laki pa naman o. Yan o. Baka lumusok mga kasi, sayang. Thank you mga toy. Napaka-haba na ng video natin. Thank you Lord. Thank you mga toy. Para ano? May mga butang tao din natin. Dito maraming pa. Oh! I'm waiting you. Ay, mayroon pa ito oh. Takto. Thank you mga toy. Salamat po Lord. Salamat po Lord. Bye anglers. Bro anglers. Kapi fishing. Yan. Positive na ulit. Barangay Buhayang Bato. Fishing spot. Dito sa may matambak na bato na to. Yan. Tabi po, thank you.